Yeah! Camotes! Hello! Say hi to my vlog. Japanese. Are you Japanese? Yeah. Hi! Bye! Jimmah. Kabakang. Sayang bake. Jimmah kabakang, bisayang baki! Hello guys, welcome back to my channel. So basically guys, nami karon sa Camotes Island. Yeah! Camotes! Hello! Say hi to my vlog. Japanese. Are you Japanese? Yeah. Hi! Bye! Bye! Enjoy the island! Yeah, thank you. Well, so basically those are the tourists, the Jimmah. So ayan, karon na kami diri sa Camotes Island, wala lang para to unwind, get stressful a week. Basically guys, this is my third time diri sa Camotes Island. Wala na ako mag-vlog sa pagkadong diri kay wala na nato sa akong previous vlog. If ganun ta na sa akong previous vlog, actually ko siya, video montage siya, ako siya butang link diri sa taas. And karon while waiting, nag-wait mi sa among key nami sa Chicago Beach Resort kung hain mo siya pinaka-common nga pinakadali nga hian diri sa Camotes Island. Third time ako balik Camotes Island, third time sa guntong tong ani nga resort. So basically nindot nag-ara kayo siya guys. Nindot ra accommodation, nag-ara ang staff, nag-ara sa ang view, most importantly, nag-ara sad kay duol ra siya sa mga barato nga pagkaon. So nay barato nga pagkaon diri duol at bang ra siya sa resort. Karinderya lang siya. Muna siya gamay nga restaurant basically. Welcome to Camotes Island. Jimmah kabakang, bisayang baki. After pila kam hours, nakahuman na dito mi kaon, nakahuman na mi og ilis. Ang among rooms, waiting pad, wala pa ka rooms ang na-provide. We're on our way na para sa among tour. Basically, ang among tour nga agtuon is, wait, i-check sa nato ang venue. Our girls! Mag-provide ko niya og cinematic shots later. But for now, i-try sa nato enjoy ang tour. Kaya first time kaning mag-vlog dito sa Camotes. Oh, rain is here in Camotes! Ayoko na. Ba't ang tahimik mo? Ano? Ba't ang tahimik mo? Tahimik naman talaga ako ah. Kumusta namang make-up, Tek? Kumusta ang make-up? Fashion show? Fashion show? Presentation, 20%? Muluhod kong kasal. Kila is life. Okay, sa ako nahibaw, ano, murag mag-tour may mga caves, mga springs. Awa si ate. Make-up ka, ayo, paki-explain. Oh boy! Waterproof na. Dili. Walang tugsaw. Kung matugsaw ka, ako to parang dali sa liog, di mabot tapos, di malapad ka. Tanaw eh. Kung saan ba na mong masulti, Steve, sa preparation? Ano ka? Ibalik ng energy, guys! Woo! Charot. Kaya nakakaon na. Nakakaon ng bayot. So, ang first trip karon is ang katong naambakanan si term patingan na to na to. Basta i-check na to later. Mactan Bridge. Isa sa Mactan Bridge. Oy. Kanan man. Inside my heart, we shouldn't be apart. We should, and no wonder what's running inside you. Welcome to our first stop. Moni ang Boho Rock. Kani siya ba? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Bapo kayo no? Oh my God. Mao ni siya mopildi sa love team nga James Reid o Live ni. live sa DYHP. Nakita na ta sa DYHP. Buburan siya ba? Boy. Buburan. Aray ko. So mo to siya guys no? Puso kasi sila manglayat. Kami igor kami maniniyot. Dahil na nag-rubber shoes sa jogging? Ay, hindi. Alam ko na. Kasi pag talo nila, gagawin sila.
Di ba makaget over kasi may tumalon na naka-rubber shoes. Sabi ko naman, baka shoes yun na pang ano? Pang ano ba yun? Dagat-dagat. Jogging yun. Hindi pang basketball sa akin yun. Baka pang basketball siya. Or confident siya kasi mamahalin yung sapatos niya. Hindi wow. Eh di ba? Kung gusto niyo i-face yung fear no, talawag, good ka taas, anya. Gosh, baga delikado kay mabaw down tubig. Oh, labaw sa tanan. Tangan daw ko pa. Ayun. Karot. Ara, oo. Di pa halata yun. Actually, pa like yun. Para-faraan lang, para-faraan. Oh, boy. Watch out, guy. Basig na ibong mo, yasa ko mga kauban is mga Tagalog. We are 40, kaning laag. 40 may kabuok, then 22, 40 plus, then 22 na is mga from Manila Pips. Okay guys, humana ta diri sa Bohorak at next stop, Limubo Cave. Take a moment right here, feeling like it's out gear. Wikipedia. Okay guys, musud na taron sa langob sa Tumubo. Ang atong pangitaon, atong pangitaon ang Yamashita Treasure. Ay, sorry. Parents, nasa taas pa ako rin. Mahirap pala may hawak dito. So once again, nata sa sud sa Timubo Cave, di ta magsabak kay ikasabaan ta. Oh, grabe beshi. Sa ako ninamduman na at natoy ko andere na ay spring di ay na siya spring na to sa ilaw. O pwede rin ta maligo nga to. So tayo check kung makaligo ba ta. Unsa ka suot, girls lang. Oh, boy. Palengke yata dyan eh. Oh, girls, Parang tao ni Ren yun. may tubig sa taos. Karibels kong buong. Mawarningan ko na lang kayo sa mga darating na danger. Brad, malalim siya ah. Sabi pa ng tao sa loob mo. So, girls, basta sa dilemma, kaya dahil kato, delikado ang camera. Push pa rin. Guys, ang glakwan is tubig na siya. Tagahawak na nako. Push gyapon na rin ko. Uy, kanahag tao. So yun, ani na girls. Last time na rin ko mingaw. Mingaw pag rin ako, murag kalma. Karon murag siya public pool. Fairness. Pero push gyapon. Kumusta naman yung ano? Malalim eh. Ay, malalim ba? Lampas sa akin, maliit lang ako. Nakoy nakuha ang gamayng trivia guys. Pagka-discover ko na sa Limubo Falls, mo na lang source na sa tubig. Gikan sa pagpanglaba, pag-inom, pagluto, guban pa. So karon our next stop would be Mungutana sa ta. Oh, boy. Kuya, sa sunod yan kuya? Lanao Lake na? Oh, lalawin ko tayo. Ah, sige.
Of course, dili mawang nga ito ta magtalikod sa Lumubok Cave. Natakot ako dun Finally, we're done with the Timobok Cave. And next stop, Lanao Lake. GEMMA Kabakang! Charot. Nami karon sa Lake Danao. Lake Danao Park. So this is our third stop today. So around Lake Danao. Actually, first ako ari katukoy sa mga cousin. Dara ang picture, ara picture. Unsa na kote? Idol do si mong naon chan. Sakto na ni. Idol si mong naon. 1, 2, 3. Ikwintas na, ikwintas. Sana yung concert! Oh boy. Farmorag sira na. Sirado na. Basically. So, wala sila kaabot sa rides. So, magpa-picture na lang. Wala na. Close na daw. Ay, ayoko ng, ano ba yan? Keeping? Keeping, napakasarap. Ayoko ng Kepling, napakasarap. Wala na daw, sarado na. Feeling ko, ayun o, tinaob na o. So wala kami inabutang tiglalot. May kaabot pag rides guys. So, murag 5 PM rakuto bang ilang mga rides dire. Sayang. Kuya, di mahangyo. Chima. Kaya kang Jima. Ayoko na. Sumutas sa saying wala na takabot sa mga rides. Basically, ang kaning Lake Danao Park is nandun siya mga rides, mga boating, kayaking, what else? Mo na siya. Then ang kanin siyang lake, kuan ni siya. Parat ni siya curls kana siya kay stagnant water man ni siya. Nano siya sa not sure if na siya sa center sa Camotes. Ang kani ba nga lake na ba ni siya sa center sa island sa Camotes? Wala. Ato sa na-research. Sige. I-check na to sa drone lupad. So guys, namin nakitaan nga murag open pa nga ride kana na siyang murag bike gani. Murag ka ng bike sa WhatsApp so I'm gonna try. Basta dig open pa. Sayang sa bang mong pag-ari, di ba? Nariramig like na para mapapicture. Unsa ni? Ayoko na. So guys, nakakita pag gimmick ride. Nakakita may ka ng pedal. But oh my gosh! You know what, girls? May mga fish! Basi kuan ni siya no? Fish pa? Try doon na to. Basi mo fang sila sa tong leech. Siya din ang alay. Sinanji kayo kumatry. Kamu tulo, pwede mo sa kaya to, kay? Gamay man ka, gamay pag siya. Ako siya. Oh! Diba? Kaya ra, kamari tindak ka, narusto nga. Pasneya. 50 pesos tiga. Per person. Ano, Jay? Oh my God! Tara ko mga drivers. Hello, drivers. Tudluan sila? Ah, ganito siya. Tingnan mo to siya. Di lagi niya makuan. Huwag man mo nagpatudlo daan, uy. Oh boy. Ay, rin, niliko na. Heliko siya? A few inches later. Kamusta naman, J.A.? Ngati kalambukan diha. Wala. Di may ka ba mo drive? Dahil nga drive ako na ibawan. Excuse me, namo user manual diha. Kaya di ba mo drive ako mga drivers? Oh my God, ala, uy, magpa-drive sa kuhan na, beer. Heliko mo tao, di ba? Ano, kalami, ano, tanawa doon, ang clouds doon. Oh, straight lang tayo. Grabe dollar, oh, bitaw. Lumot. Ayoko na. Oo, puro taler. Bitaw. Alam, is dollar. So guys, that's it for today. Oh! Chima. Be so